years. Mayong alawas, kag manayanayang biyaya. So, ari ako din, no? Nagkakadto sa ako na din kilala na abay sa politika. Siya ang nagkuha sa ako na magtalagan konsihali sa 2004. Dason sa 2007, siya man wala na siya nagulat sa dumdumaan ko gina dito sa Mansion Garden. Wala na siya nagulat. Kaya isa may ara na gusto pa ng isa. Pero pagka-pwede sa mic, ako ginkuha yung maging vice mayor niya. Sa 2010, doon na una ko gamay, ako muna ginaway. Dason, nakupod kami. So, sa ako pa ang nagpadalagan sa syudad, of course, si Mayor Jerry, ang ako nga congressman, insakto gina, and I confirm nga wala kami kaagi-away. Kay ako yaw, wala makoy ka pang-away, ako lang gina-away. Pero, mayugid. May mga special moments, makami private moments. And permi kami nagasiginugulanon sa una. Party sa politika, party sa atong syudad, party sa atong pumuluyo. Always about the city, always about for the good of the people of Iloilo City. Amo na nga mo yung ginistoryahan. Sa mayor ako, itagaan niya ko sa ligwa nga mag-decide kung anong mayo para sa syudad. So, muna nga ari ko subong, ibisita ko din sa City Hall, kaya siyempre matag ako sa nataholan. Sa bilang respeto, sa kortesiya at respeto. Wala man bago gani wala agad. So salamat niyo sir. Ginakabig tamakasal nga akon din amay gani. Ay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan na nagapamahay. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Oras sa Pilipinas, las 7:29 na. Good morning, Fetsa 23 ang Septembre. Kapat sa ng mga Lunes, 4th in the total 5 Mondays, all in all, for the total 30 days of September. 30 dias lang ang September. Isa na lang kalunes with end through a Monday. Ang pagtakop sa Ribarwas ang September pinaagi sa isa ka Lunes. That means the 31 days of October will be started through a Tuesday. Martes ang entrada sa October. Expectaron tarko banwa ang longer, mas malawig sining mga ginabi suno sa pag-asa. Kung gini, basta nga nagahirapit kita sa Ribarwa sa Kapaskuhan, mas nagalawig kung obserbahan nyo sa Ribarwa ang dulom. Same hours, plariho man na sa nga numero sa mga inoras, but we got a feeling that ang dulom medyo malawig-lawig. Una salop, turo temprano salop ang adlaw, and then ulihin naman sa butwa, ulihin naman sa sanay sa pag silak. So there will be longer nights sa Ribarwa sa pag-asa. And we would already be transitioning by this time. Siguro nabatyagan nyo naman no? Matamat na sa Ribarwa, lamig ang hangin, and we are already transitioning from the southwest monsoon pakadto sa Ribarwa sa northeast monsoon. Alin sa bagat, gamat-amat na kita sa Ribarwa paamihan ang dupoy-dupoy sang hangin. Las
7:30 na sa aton sa nga pagpangaragat that gives us 92 more days antes sa barwasang Kapaskuhan. Pasko na naman, Pasko na naman, kaya kami ngayon narito, upang kayong lahat ay aming handugan ng iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiawit ng magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. 92 días banwa antes ang Kapaskuhan. We're counting 31 days of October. Nabilin abisin nga mga inadlaw no sang September, that'll be a total of 7 days. Pitok adlaw sang September, nabilin 31 días ang Oktubre, the 30 days of November, and the first 24 days of December. That would total to 92 days, 92 días antes sang Christmas Day. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Nasetertan tayo na sa aton sa nga pagpangaragat. Tamo kita istoryahan subong aga, start of another week, another 5 days of work. Kag para sa mga estudyante, panugod na naman sang 5 ka adlaw nga pag-eskwela. Remember, ano pag-eskwela? Sa pagtuon, ha? Ding, ang eskwela equal sa burakbol. O lagaw-lagaw lang, ha? Sabi na gid, kung pananglitan siya na gastuhan tablan nanay tatay ta na pa-eskwela, tapos lagaw-lagawan tanabaw. Ang 7:33 sa banwa sa aton sa nga pagparagan. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Ipa-certify as urgent ginadarian ang 2025 6.35 trillion peso national budget. Ang trillion ni kung ang milyon anom ka zero, ang billion siyam ka zero 12, no? Ang isa ka trillion, 1 trillion will have 12 zeros, no? Kada trillion may 12 ka mga zero, so that'd be damo-damo ng digits ni, no? 6.35 trillion pesos ang ginapropone sa ribarwang 2025 national budget. The moment maaprobahan ani kag mafirmahan sa presidente, this will already become the GAA, no? The General Appropriations Act for 2025. Na 7:34 sa ato sa nga pagpangaragan. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Tara na subong adlaw nga tarkayon ang budget para sa Dangerous Drugs Board, the Philippine Drug Enforcement Agency, the Presidential Management Staff, the Presidential Legislative Liaison Office, the National Intelligence Coordinating Agency, and the National Security Council. Subong ni tarakayon nila budget. Namin manilinglingon kung tagpiraila sa nga budget, no? Kay nagligad gin pisa-pisa sa riba daw ka ginagik busi to nga gin busikad gid, ang 2 billion budget para sa taratapan sa Vice Presidente. Now, as you very well know, ang 2 billion has been reduced to just 733 million pesos. Grabing puktol, no? Grabing pag-slash sa 2 billion peso requested budget or recommended budget sa Office of the Vice President. From 2 billion nangin 733 million pesos na lang. Uy, gani magtunga. Ang tunga sa 2 billion, di ba 1 billion? Tiway gani mag 1 billion ni Banwao. Kung sa aton pa kung 2 billion is 100%, ang 700 is what? Mga 40%? No, 40 to kay 50% is supposed to be 1 billion. Ikabos sa 1 billion, no? 50% ang tunga sang 2 billion is supposed to be 1 billion. Ang ginaprobahan 733 million lang. Something like mga dera na yung
palo sa 35 to 40% lang ang aprobadong budget sang Office of the Vice President. Ginbusikad gito, ginbusisi gid, gin-scrutinize gid ang budget sang Office of the Vice President. Ngayon na ito nagligad. Hawi, West, nga kung tani mo, maning kada isab lang nung ginabusikad kay nabusisi pila niya kakwan ni. Ini kay daw damo ni sila pirmi palpak nga proyekto de, manumoto naman na puro sa tanan sugid ni, puro sa tanan tikal, palpak mga proyekto. Bebe lang taon tabi, labi na gining DPWH. So, bawa mo ginimin dapat kung tani banwang ginabusisi ka ginabusikad gid. No? Pero wala eh. Ang nadiskitahan sini banwang daw na tripan ang iagid ka Office of the Vice President. We're not saying that's wrong. Way matargamba sa di ba nga sala na. Pero ang hambal naton, nga mayo tani kon pananglitan sining tanan-tanan bala. Ini nga daw nakafocus ka nga daw dira ka lang. Dahil sa 36 sa aton sa nga pagpangaraga, the House is also expected to discuss today ng mga budget allocations para sa Office of the Presidential Advisor on Peace. No, Brayes naman. No? Reconciliation and Unity. The National Amnesty Commission. Aripagid, ano obra nila siniman? Tamarawi Compensation Board. The Mindanao Development Authority. The Energy Regulatory Commission. Kag ang Department of Agriculture, Health and Energy. Ang budget nila o sisaon man subong daw para mahingagaw na ni pasar ang 6.35 trillion pesos nga 2025 budget. Importante kayo ni kay kunway kita budget hindi magligid ang aguma sa aton sining pungsod, no? Lakip na diguro ang ila pa sining budget para sa dugang tong kinanglanon tang wawarts para sining sa aton nga ongka flyover. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Kapag edad 50 pataas, pansin mo na ang pagbabago at pagbagal ng katawan. Maaring makaranas ng alta presyon, high blood sugar at paghina ng memorya. Makakatulong ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasabay ng tamang pagkain at exercise. Ang Centrum Silver Advance ay may nutrients na in-adjust ang level para sa edad 50 pataas. Tulong suporta sa puso at normal na blood pressure at blood sugar. Napatunayan din na nakakatulong itong ma-improve ang memory habang tumatanda. Alagaan ang katawan with Centrum Silver Advance. This has been Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Centrum Silver. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance every day. Mama, daming time sa lahat ng gusto nyo. Mama, daming time. Champion detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. Ayos lang, basta't kasama. Konting Tanduay Light, buo ang kalooban. Tanduay Light, gaan ang tama, gaan ang may kasama. Drink responsibly. The presentation yesterday went very well, and it was clarified that there was no evidence whatsoever to link Mayor Jed to the drug lords here in Iloilo. So, pasalamat kita salamat kita sa mga Diyos maayo man ang lawas kay Mayor Jed. As I have said, I do not consider Mayor Jed an enemy. He has always been part of my group. We ran 3 times together kag pagpadlaga namon sa Sorryhan taman karon sa aton sa nga pagpangaragad mga developments sa Aksyon Justice Savannah Pamplona from Iloilo City Hall ang pagkitanay sinin day Mayor Jed Cañas and former City Mayor Jed Patrick Mabilog. I'm feeling tayo sa buong banwa nga may hangover kita, no? It's a really bad hangover, no? Yung Jed Mabilog homecoming hangover bla. Ay man tanang inom, ay man ganita to. Nangin saksi man lang sa birthday ni Mayor Mabilog, no? Pero grabe nga hangover, no?
The Jed homecoming hangover. Sa nasanita it's a really bad hangover. We cannot simply just get over the facts that he's back home. No? Damo ang sagyapo nagaparangga sini kay Anay Mayor Jed Patrick Mabilog nga nagsugalaw sa iya. And nag-greet sa iya sang iya sini nga birthday sang tinadiktan sini nga semana. And former Mabilog is already back home. Pero may pila lang kita sa Ribarwak ka mga bagay nga ginsugdan na naton na cluster sang tinadiktan sini nga semana. Ang mga nangin sabat ka mga rason ni Mayor Mabilog kon nga ang nagpauli siya. Kasi ang aton pagkahibalo sa Ribarwak kay nagpromangkot man ta nanungod ba siya sa political asylum, no? Because sining niya the past 7 years dito sa Amerika because he has been granted political asylum. Ginainakop ikaw sa imo sining nga host nation or country. In this case, the United States of America. Kasan o ikaw pwede makapangayo sa ginatawag sining nga asylum. This is only granted upon validation and verification. You apply for this, by the way. Hindi sa rin makadto ka rin to pagkatapos you claim to be somebody who has been granted political asylum. Ginahatag ini sa imo, gina-validate pa rin na. No? Ginahatag ini sa imo kung gina-grant ini nga status sa imo kung gina-persecute ikaw na hingabot ka bla, no? Gina-oppressor ka, no? Sang imo sini kaugaringon nga pungsod for your race. Parihabi na. Bangod sa rason sa imo religion, rasa mo, o mga pagpati mo, political stand mo. You can claim these to be the reasons in applying for a political asylum status labi na gid sa Amerika. So, ginatag ni kuno kay Mayor Jed Patrick Mabilog. Di pagpuli din ni Mayor Mabilog, we wonder what's going to be the status of that political asylum niya nga gin-grant sa iya sang Amerika. Kay logic rin, di ba? Kung nagpuli ka naman say, you have already negated the things nga in the very first place, ginlayasan mo. O ginpalagyuhan mo, hindi ba? In a very clear example, sabing rason mong layas ko sa Pilipinas, nalagyo ko halin sa Pilipinas because ginahingabot ako ni Digong. Okay, so Digong is already out of power. Although Vice Presidente pa siya ng bata. No? Garing kiti, the daughter is not the father. Now, the fact na nagpauli na si Mayor Mabilog, daw pariyo na nga ginako niya, it's already safe nga magpauli. So, ano ang gakatabo sina sa status niya sa gin-grant sa iya nga political asylum? Amo to ba nangambal nato nga ginado gin-negate mo bala? Daw ala gin-invalidate mo na, quote-unquote, inang imo claim sa to anay nga naglayas ka, biyak ka sa Pilipinas, kay ipapatay ikaw. Ano puli ka na? No? So, somehow, some people would probably ask the question, so, does he already feel safe now that he's already back home? By the way, so no, sa mga updates sa Ribanwa, wala na kuno magpangayo pa sang security from the PRO6, si Mayor Jed Patrick Mabilog. I-confirm tadi karong banwa kay Aksyon Kyla Tingzon. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. 7:44 na sa aton sa nga pagpanganagan. Senator, it's a really bad hangover, no? May pagani ko ikainom kasi ni kay higupan mo lang init nga kaldo dula. Beneng hangover nga ginhimo sang pagpauli din Mayor Mabilog, kaduro lang banwa. No, may mga sanga-sanga bla kung sa mga hangover pa, sakit ulo mo, tuyo ka, lapyo ka, no, hindi bla na kung nasobrahan ka, mamam. Ining pagpuli ni Mayor Jed Mabilog, duro kita sa istoryahan. Atong pagparistigo niya sa Quad Committee investigation, ang pagsaka niya sa Tihol, ang mga ginpangtugda niya sa preskon niya. I don't know kung nanotisyahan nyo, pero dapat tanda ka. Dapat critical ka. Nadumduman nyo nga pinamangkot ni siya kung ano ang nanginbulig ni Anay Mayor Jerry Chanyas sadtong ara siya sa panahon sang kapipitan. Nabatian nyo to sa Mayor Mabilog?
no comment siya. Ang pamangkot naghalinto kay Aksyon Brian Valle. Sinini Mayor Mabilog niya, no comment. Istoryahan na mo ni, silang sang migo ko. Alam niya, dapat ganita ni, kung amo na, bisan butang ta para, no? Kung let's say, be friends gid sila, or at least, parang ano ba, semblance of, anong ganing nambal ni Mayor Mabilog niya, tama na ng sulsol. No? Hindi nyo na kasulsol si Triñas kag si Baronda. Sang nagwa to bilang sugilanon nga mangin unifier siya, nga i-unify niya, no? Nga ibalik niya liwat ang relasyones nanday Mayor Triñas kag ni Congressman Julian Baronda. No? Yun ni Mayor Mabilog nga niyong tatinyo na yung sulsol. Kunabi do may limo do sulol-sulon ba ning duwa? No? Sana ano mo na kasulsol nga when sila kaugringon nila penindugan nga. Anyway, ang sabat ni Mayor Mabilog, no comment. Piling sang migo ko niya. Bisan nga ni butan tapaway nagbulig siya sa Mayor Triñas. Pwede ganin nga kon wala gin man siya gana mag-inkwentro ha. Mambal gani siya nga naghatag si Mayor Triñas sang moral support. Hindi bla? Sa mambal ka no comment. Parang yung no comment ni, no, ang dating bla sila nga dawala sa sining nga context. I mean, it's very simple, di bla? Abirman wala kung gusto mo nga hindi ka na tuga pa sang duro nga pamangkot sa paminsaron sang mga kasimanwa mo, titanin sirabat mo na lang. Di ba, no? Amo na, nataga niya ko, tawga niya man ko. Marin niya, Jed, ara ko sa likod mo. Bisan maging binto ka pa suglanon, di ba? Pero inang no comment, loaded inakbanwa mo. Masyado ka loaded. Tapos may isa pa tong ginmonos, may Mabilog. Amo ganing nga mangkot ko kung na-notisyahan yun eh. Kaya dapat nakatutok gid ka mo sa preskon eh. Sining niya, basta ako niya, way ko iga pangakig sa inyo And what was supposed to be a very clear nga panibit nga sugilanon kay Mayor Triñas. Hindi bala nagligad, nakigan Mayor to, tong mga upod tabla. Man kung kaysa kita bala nga mga taga-media may pagkadawilwilan nga maote kita nga ginauti tang mga isyu kay gusto nato nilantad kag i-presentar ang mga sabat sa mga pamangkot sang kasimanwata. Ugot-ugot gano nagligad sa Mayor Triñas. Duman nyo to nagligad? Atong outburst niya ba sa Daily Guardian kag sa Paray News? Ni Mayor Mabilog niya ba sa call niya way ko pangakig sa inyo if we knew. Way ka mangani ka pangakig at tag pero sa una nasiradaan nyo opertahan da si Tibor. Kapila nyo i-exclude sa presscon si Neil Gomban. Way mangani ka pangakig pero nasiradaan nyo lang opertahan taga Aksyon Radio. Pero kung tanda ka mo banwa, this could have been indicators kung ano ang mangin kapalaran sining para magutanon nyo kung mabunggo siya ni Mayor Jed Mabilog kay Mayor Jerry Triñas. Unify katuwi. 7:49 na sa aton sa nga pagpangalagan. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte? Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel. Set up and ang feeling ko siguro I'm overwhelmed. I'm overwhelmed. Nagkaroon na ako. Ay hindi mo explain kung gagawin sa buwan sa kabul kayo kung bakit ka dasig. Actually, nagaling ako sa isang state rason nagkatawa ko sa New York. Tapos, para lang na mag-celebrar sa ako ng katawan. Upod sa ako ng mga barkada ay classmates sa high school. Nakagpo kami tayo sa Atlantic City. Ang natabo na nag-aaral sa opportunity na makatuli, ang lamang makatuli, kaya mangyayari yun, kaya namin lang ang alam mo ito sa Quadro Committee
na imo na resource person. So, ang ako pwede explain lang, kaya supposedly, kung tanging adlaw, it's a right day, ako sa pag-isip yung celebrate sa ako na birthday. But seeing the opportunity and knowing that the administration of the Philippine government right now under the leadership of President Marcos or BBM now serve guys and I pasko sa akon nga buot para nga magpaulit diri kag mahatag ko ang akon nga istorya ko ano na ako. Ang akon nga istorya nambal ko naman kahapon. Gusto niyo materials dito niyo na lang baon kay for public consumption man sa tanan para kay pagkatapos sila makatulong sa school. So, I'm sure tagapaw na unahan para para plastaran ka mo dito tapos ako pag-abot ko. Balala ko ni kita person din. Okay, so ako na ang istorya pag-aaral baka mo nga ito po. Ilo. Aksyon Radio. Oras sa Banwala 7:52 na. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Subong adlaw nagasugod ang transport strike na naman. Parte berga po ni Banwa sa PUV modernization programs ang gobyerno ni untat ning parte bra sa modernization program no sang gobyerno mga strike. Updates kita sa Recon Baro pod Aksyon Marvin Marifisa. Let's see kung may maupod diri sa aton no. Ani ba sa may mga strike sumong hindi pareho sa una nga panahon. Makuy sa una pagambalya nga strike wala sa lakyan sa karsada. Subong damo gyapon sa lakyan. Tanguna to ya ikada lang tong grupo kagang sa probinsya FIDA. Duwa lang to. Subong damo ng mga kadakada mo. No, really no, sang una ikada lang to. Ano ganito ikada? Iloilo City Alliance of Drivers Association. No, ikada lang to na sa FIDA. Federation of Iloilo Drivers, no? Association. Sa probinsya to si Neri Hinon, diri sa syudad si Junior Aaron. Pagambal to sa mga strike, way duruga mo, way dayon ya salakyan na. Solid to ya. Subong ang iban gaupod, ang iban wala. Ang iban galantaw, ang niya tilang taon. Tabi niya kung daw okay man ka mga biyahe man ta. Amo man na, kung di gani solid, natural, kundi kibit balikat man gobyerno. Hindi imbatyagan mo, kundi tingob. Oras naman wala 7:54 na. Nangungunang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Agaring kay Aksyon Cedric may mga developments kita sa Banwa sa lakat sang politika sa probinsya. Pulso Politika. Sinugin man ang mga running mate ni Governor Arturo Defensor Jr. Na iban nga tingahaw, big deal gina kung sino pa entoral para mabalantaman kung sino may enkwentro Pulso Politika. Kung may maengkwentro, kay nga tiyang busy gobernador, mahambal man iban sa aton ang vice mayor, ang vice governor, mga spare tire lang. Pero lain banwa sa lokal mo. Sa lokal iya, ang vice gobernador, ang vice alkalde, mga presiding officers, sang natungdan sini nga local legislative body. Ikumpara mo yan sa national, anong obra ka vice presidente? Wala. Turutiayan ka lang imo daya hulat kay kung mapatay ang presidente, di ba? Pulso Politika. Hindi gani mapiang, hindi gani mapaki o ma-stroke. Pulso Politika. Way ka obrada kung vice presidente ka. Whereas nga diriya sa lokal nga level, kung vice governor ka, kung vice mayor ka, ikaw ang naga-define sa kung ano ang mangin legislative priorities sang banwa, syudad o kon probinsya. Ako imo sa katungdanan. Kung mga upod mo do periodo City Council nga do mga bata payaon nga
Dugay-dugay, makamera sanay ko nabi, pero ay man to pa. Ay, nang lingmo daw, ano man kasunluganay, ni sana mga osliton, mga kabataan, bla. Daw nagyayo ka lang mo, banwa sa mga upod mo. So, very, very critical ang papel sa banwa ang vice governor or vice mayor sa lokal nga senaryo. Ang vice presidente, kung natagan ka ka-presidente sing cabinet portfolio, dati, pero ito nagligad kay Vice President Leni Robredo, pero kung wala, ti manukaw. Arak lang de, hulat ka lang no? Muna kung nga ang nabansagan sa iban, nga ang Vice Presidente, spare tire. Kung Vice Mayor o kung Vice Governor ka, hindi kaya spare tire. You are part of the functioning system that is the local government unit. Nang lanon ka, may critical ka nga papel o kung katungdanan. So, that is why importante ning malanta kung sinong mapamarakat da sa sangguniang pananawigan ko ng kaso. No? Sinong opsyon ni Vice Governor Arthur Defensor Jr.? Pulso Politika. Kung wala sa mga alay, wala salto sa paghimo sang furniture. Para excited ang mga kamot ko mag-obra, gatumar ko sang vitamin B sang Parex. Dungan sang proper diet and exercise. Para excited ang mga kamot. Para excited, Parex, B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Farex, vitamin B1, B6, B12. Far excited. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. Wanna know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% ng bacteria kag virus tested. Hindayaw sa mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. By ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Oras sa Banwa, in punto las 8 na.
Unang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. Pabalik sa aton sa iba nga pagpara kanin sa short while main ko po naton si former kagawad Plare de Lava. Kay nabatian ta ko ni naga-vlog ni kagawad Nava, no? Batian ta nga he's trying his very best agud tong makapungko magruto sa Quad Committee hearings, no? Kay i-refute chigid ko no ang mga pinanghambal ni Mayor Jed Patrick Mabilog. So nasarin tarkagida ba we have a really bad case of hangover sa pagpuli si Mayor Jed Patrick Mabilog. We just cannot seem to get over the fact that he's back home because of the very significant implications. Ang impact ba na? For example, matagman kag masyado ka klaro banwa nga ang pagpauli ni Mayor Jed Mabilog somehow or has already somehow redefined the political atmosphere. Atmosphere pa nga, way pa landscape pa. Ang dopoy-dopoy pa lang sa hangin sa politika. Diri sa aton sa syudad. Kita nyo subong, hindi madagan ged. No? Ang ibang to mga barangay kapitan, excited. Ano kung way kontra si Mayor Tranyas, way man wawarts mo. Kung may kontra, kundi bubuan na kwarta sa barangay. Muna nga nagligan, patukaran ta Christmas song, mga barangay kapitan, kay ti namamasko po, ninong mo. Sadya, di ba, oh? So that's the first impact. Ang mga dawil-wilan, ka mga lagba sungad, nga gusto magsulsol to, magsulsol dire, sulsol everywhere. Marganing nga sa ni Mayor Mabilog, nga stop the sulsol. Ang tatin nyo na nga ng sulsol, kaya basi pa man ako na madisponiran disponiran mo pa rin nga. Nakatayada na, nakaplasta na si Inday New Raisa. Kag ang bati na to ni Posipos, paipoy-ipoy lang, pero kahulag man ko no. Si Congressman Julian Baronda. Let's dissect further. What we have established so far sa pagpuli na rin ni Mayor Jed Patrick Mabilog. Ang patupa ya para sa pumuluyo ato na. Ang politika niya, ang una nga patupa siya na dari ba sa mga natungdan na. Dua ka mga avenues so far. Ang ginkadtuan ni Mayor Mabilog, the Quad Committee investigation. He answered questions there. No? Never mind if medyo hapaw ang mga pamangkot. No, kati ano man bi-expect taron ta sa mga kongresista to, mo ganito ang balta ng ligad, no? Kag hindi ta ni sila mabasol. For all no, basi kung sa ulihin naman na sila nag-congressman, di ba? No. Oy, ganito na mag-take interest congressman ta. Si Sadto Matineo, sa congressman para sa Mayor Tranyas, bati ba mo nag-take siya parte sa problema tari sa illegal drugs? Ini pang mga congressmen niya ngayon, hindi man itaga Iloilo. Ano may ginagabing labot nila dahil what would they know about the real goings on? Kung ano nakakanabo sa itong mga tinuig diri sa syudad. So expected na medyo hapaw. They just skimmed the surface. And the other avenue was, of course, the press con ni Mayor Jed Patrick Mabilog. Ipayway tala ni mga tinaga kag mga sugilanon nga may mga political significance or implications. We will have time for that. Pero dirani kita banwa sa mga nakalap naton nga mga deklarasyon na rin sa kay Mayor Jed Patrick Mabilog. Sa aton nga programa sang tinadiktan sa ring nga semana, we pointed out a few observations sa pagpuli ni Mayor Jed Patrick Mabilog. The primary reasons, ang pinakauna mga mayor nga mga rasones was that number one, kay ginparot na mo kapira ka beses kinsulit-sulit na nga mapuli siya kay i-clear niya yung ngalan and then i-clear niya man, dulaon niya ang notorious nga moniker o kon bansag sa aton syudad
nga most shabolized. So maning duwa, no? These are the two essential and most basic things or motivations kung nga nagpuli kuno si Mayor Mabilog. Natural di tamon pati sugid inagurong clearing his name base pero nang getting rid of the notorious moniker ang dulaon abing bansag hindi nami para sa syudad non lipat naman ang ganing iban di ba? Some people do not even know that once upon a time ginbansagan kita ni Digong as the most shabolized nga if it's not true, it's not true. No? Amo na gani nga kung sa mga radyo pabarban kung niging sa advertising nambal nila the best advertisement for your product is your product itself. No? Because pwede mo mapakiti, pwede mo mapackage, pwede mo ma-advertise ang imo nga produkto no nga pinakatamis pero kung parhat ginayaban mo. No? Vice versa, no? Conversely, kung may nagasuya sa produkto mo nga parhat pero tamis gid siya estudto, tamis ginayagapon. And so I don't think that is even necessary at this point in time. It's been 7 years. 7 ka tuig na nakarigad. Ang banuwi na gani kadumdum sini that amo gani ng hambalta nga sadtong tinalikdan ginbansagan kita ni Digong whatever his reasons were, no? Nga mo shabolized ang Iloilo. Why na sin kung kinanglanon nga tinloan kagugasan tang syudad sa bansag nga na it should have been a long time ago. Kagindi lang niya si Mayor Mabilog ang sarang makahimo sina kita. No, hindi bla? Kita dapat pinapakita ta naman. No? Nga after that kaya ta nga manindugan agud to nga ipakita nga nagtahaw gin patahaw ta gid kita tanan na ang paraligban sang droga diri sa syudad. Now, that is in as far as ang pagtinlo ginhugasan tang imahin sa syudad. Nahugasan na, nahalay na, no? Nagmala na gani, ginasuksok na gani subong liwat. Now, as to the second reason, ang pagtinlo sa ngalan ni Mayor Jed Mabilog, tiyan iya. If we may say so, that is self-serving. No? It's his name. No? Pero tiway taman ginahambal, hindi yan na kinamatarong. It is his right. Anybody, any person nga nagapati, nga namantsahan, ang iya sining apelido ni lolo niya, ni tatay niya, apelido sang bata niya, definitely has the right nga magpanindugan and clear his name. After all, kung ang ginataklos mong apelido, pangsot, ipapanoble mo sa bata mo na. So, that is, if we may say so, a God-given right. No? And he's earned it. Na-earn man na yan ni Mayor Mabilog nga tinloan, inang kinamatarong nga tinloan ang iya sini nga pangalan. No? And we have no qualms about it. Huwag kita reklamo sina. We believe kinamatarong ina ni Mayor Mabilog. But there is a question somehow. Ano ang na-accomplish ni Mayor Mabilog in clearing his name? Siguro mambal ka mo, tiyaman bala na pilido na labot tada. Wala. If only, wala nag-deviate si Mayor Mabilog sa pila ka mga bagay-bagay sa pagplastad niya sa Quad Committee hearings. Had he just simply stated his case, no, nga wala sang mga significant nga mga deviations. Kung nag-deviate ka, daw naglisa ka, hindi ba? Kung wala lang tani paglisa sa pila ka mga nanging deklarasyon ni Mayor Mabilog, mahipos na lang kita. Ano man yaton sila diraman? It's his family name. It is his name. No, let Mayor Mabilog clear his name. Sana sining tara, it is his right. Ano atunda? No,
o galing kay in the process of clearing his name, may mga natugda abi si may Mabilog nga hindi bala insakto. Certain factual inaccuracies. And so, sa mga nagpamangkot, why do we need to say these things? Ang akin nga busisiyon nga busikaron tagid. Why can't we just simply let Jed be? Pabayaan ta na ng puli na siya, let him be. No? Let him sleep at night. No? Bayaan ta siya nga magpanagamsam sang hangin liwat in that house overlooking the esplanade. Ano pa aton sila diraman? No? However, sana siring tana. In the process, may mga lisa abi nga mga periuna mahambal siya nga 2013 lang palang kuno gin fire out yan sinisante niya na kuno si Jeffrey Silis. Ang resignation letter ni Jeffrey Silis nga sa tuwa na executive assistant for political affairs kag later on ang spokesperson ni Mayor Mabilog February of 2016 pa ya. May 3 pa katuig. Now, if we just simply let Mayor Mabilog do this, nga mga sala-sala, ang mga ginapanghambal niya, that would be tantamount to deceiving the people of the city. No, pero lang ako nga pinatalang ta, ang mga kasimanwata. If we do not do anything about that, mangin instrumento man kita sang kapatarangan. Oy, tigin pagi naton sa airwaves. Ginatagan ta avenue, ginatagan ta lugar, ginpahulam ta mikropono, ginpatugda ta, ginpahambal ta. Si Mayor Jed Mabilog, tikarungon sala ng hambal niya, obligado kita nga magtadlong sina. Especially so because we know the context. No? Manti kung may nabalaan ka nga sala, tapos pabayaan mo, kabahin ikaw, o kung nangin palagyan ikaw, instrumento kapagid. Sang kapatarangan. And so, if we let this be, it's going to be tantamount to deceiving the public. Kung pabayaan nato ni Banwa, daw pero na nang gin-rewrite, gin-sulat, taliwat ang naratibo o kung ang sugilanon sang syudad, sadtong mga panahon, mga tinuig nga ginakordam kita, ka ginakuragmang kita, sa efekto sa nagapadiwal, nga buldog. Ba silipat ka mo, ha? Masakit siya na diri Banwa. Kung pabayaan nato ni Banwa, it will invalidate our battle against illegal drugs. It will desecrate the memory. Tampalaso naton si bastuson ta. Ang handumanan sa mga pinamatay sa drug killings nga nagkalanabo diri sa syudad. Manginwala karon Banwa sang kapuslanan ang aton sini nga nangin away kontra sa droga. Tampalason kag bastoson naton sa karon Banwa. Ang handumanan ni Jimmy Ponsala, ni Musa Amyong, kag sino pa to? Joe Marie Lamis, a lot of them, sila tanan nga pinamatay sa itong mga panahon. Kag na-establish nga ang ilang kamatayon, they were murdered. Bangod sa illegal drug trade diri sa syudad. Oras sa Banwa sa 8:15 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Now, having said this, wala sang konkreto nga mga statistics si Mayor Jan Mabilog nga ginpresentar. That is why nga, ining parte sa tinluan ng alan sa syudad, why ba sa ginpresentar ito nga concrete nga statistics? No? And by the way, we maintain that Mayor Mabilog is in no position to say we were the least affected
nga syudad sa problema sa illegal drugs. Yeah. Drug-related killings were a fact. Balaan nyo man na, gin-plastar ta na ito nagligad, di ba na? Hindi niya pwede ma-deny. Hindi ta niya banwa pwede makibit-balikat. Hindi nato niya pwede mahambal nga. O ay natabo na. No? Kaya kung may matabo na si Jimmy Ponsalan subong. We cannot deny those things. Because if we deny that, if we are going to say that these things never happened, din si Marilami subong tari ka duty na, di ba? The fact is that may mga asawa nga nangin balo. May mga kabataan nga nangin ilo sa ila sining nga mga amay. And so drug-related killings were a fact. These are the only things we remember to have been true. Kaya may pruweba kita mo. Mga asawa nga nangin balo, mga kabataan nga tidarag ko na guro subongi pero way natatay. Hindi naton pwede mambal nga wala ini nagkalanabo. Perhaps there may be figures, there may be numbers. No, nga imbes nga mo shabulize mo na lang kita dito basi hindi kita least shabulize gani kita. Pero katulad sa ginambal naton si Ribanwa, mas naintindihan naton, we may not have been the most shabulized city, but we never enjoyed the killings. We never enjoyed it. Sa gin-attempt kita sa kaon diri sa Aksyon Radio. And so, ini mga parte sa pag-clear sa ngalan sa syudad, there is nothing here. There is nothing for the Ilonggos. Kung sa mga relasyones, panibanway kita closure. Ang parte sa paghambal ni Mayor Mabilog nga tinluan niya ngalan niya, istoryahan ta na. Ano makahulat-tulat mangguros kagawad Plare del Nava, no? Gawad matilanay pariyoga, no? And enjoy, no? We'd like to welcome to the club Attorney Apoy. Si Attorney Apoy bakal gikuro radyo para mga kapamati sa aton. May mga bag-o kita nga mga club members nga nagapamati sa aton nga programa, no? Oras sa banwa, oras 8:18 na. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Unilab, yan ang alagang Unilab. Farex E, ang vitamin E na kayang araw-arawin. 4TD, slow down your body aging. Farex, vitamin B1, B6, B12. Farex cited. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon Kreml S. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyper-acidity in as fast as 5 minutes. Hemarate FA. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Sa detergent nimo, basig puro bula nga nalimpyo ba? Sa bagong Ariel Clean and Bright, ultra bula! Mas mabula sa Ariel! Ultra limpyo sa Ariel! Sudsing tested versus P&G detergent. Cleaning tested versus brand X. New Ariel Clean and Bright. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lamada, more time sa pamilya. Champion Supra Clean, Champion sa linis, Champion sa bango. 4.75 SRP na lang. Prince Hypermart, kasama sa araw-araw mo. Nandito para sa pamilya mo. At ano man ang kailangan nyo. Sa Prince Hypermart, abot kayang presyo, lahat ng gusto mo. Prince Hypermart, serbisyong totoo, tara na punta na tayo. Prince Hypermart, groceries, household needs, payment service, sabay-sabay. Prince Hypermart, sa Prince Hypermart. Of that drug list that was released. If you can give me 3 minutes, Your Honor, we can. Sige, I'll come back with you. No? Yes, just please educate me on that matter. Mayor, you were saying a while ago that the reason why you being included in that list of the narco was because of politics. Yes, I believe, Your Honor. But me also, I was a Marojas sympathizer. I voted for Marojas.
but I was not included in the narco list. Probably, Your Honor, I would say that because then Senator Frank Drilon is my second cousin, and number two is the former president got the lowest percentage votes all over the country in Iloilo. So I really couldn't prove this, Your Honor, but I just think that that is the reason, Your Honor. In other words, you cannot think of any other reason to justify why you were included in that narco list. Yes, Your Honor. Okay. Meron pa ako isang tanong lastly, no? Yung pong tinatawag po nating moment that a certain a general called you, no? Yes, Your Honor. 10 minutes lang po yun di ba? Na magkasama. About 10-15, yes, Your Honor. Are you with somebody when they called you in Japan? I was by myself, Your Honor, because I was on my way to the international conference. Oh, and you believe also that General Bato, who called you 10 minutes before, he was with that certain general when he called you? Yes, I would think so, Your Honor. Dahil ganun kabilis yung, Yes, Your Honor. yung information that was given to you. Anyway, siguro kay ano na lang, Pedea, can you kindly give us the list kung kasama yung kasama ba? Mr. Chairman, yes, the name is listed. Right from the very start of the Duterte administration, he was already listed as a high-value target. And also, yung kay Mayor Tony Halili, and also the Mayor of Navarro of Zamboanga. These are the things that we need to clarify. Siguro ganito na lang, bigyan na lang lahat ng listahan kung kasama sila sa first list or pag hindi sila kasama, yung second list. Yes, Mr. Chairman. Okay, with that, Mr. Chairman, I'll be yielding back my time and I'll be asking na lang po in the next issue. Thank you so much. Thank you, because you have already consumed your time, Congressman Fernandez. The next to interpolate, that's second to the last, is Congressman Richard Gomez, and then last would be Congressman Acop. Then we proceed with the topic for today, which is Pogo. Congressman Gomez, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. Mayor Jed, will it be okay if I ask you some questions? Yes, Your Honor. Thank you. I was also mayor during the time that you were mayor on your last term. Yes, Your Honor. And there are just some things that I'd like to ask. First, are you convinced? Oras sa banyo, oras 8:23 na. Pabrik sa aton sila nga pagpangaragad. So, do not believe for a moment, even for just a moment. Nga sa pagpuli ni Mayor Mabilog, matinluan ang syudad sa bansag nga most shabolized. It's already too late. And not only that, it's not just simply up to Mayor Mabilog. Nga bali, halin siya sa Amerika, halin sa politika ra sa ilog niya to, tapos mapuli siya di, tapos mamansa nga, tinluan ko ang imahen sang syudad. This actually somehow gives us an insight into the character of Mayor Mabilog. No? You see, it's not simply up to him ang pagtinlo sa pangalan sa syudad. No? Primary verse, it would be an insult para sa aton. Kung magambal siya nga, limo doon nagkayab siya, ba pagkarapos na naogliwat ka nagambal nga, tinluan ko. He sees himself as the center of our universe. No, ang feeling niya man nga siya lang makatinlo, nga hindi ta niya pwede collectively kaya. Imbis tani nagamba si Mayor nga mapuli ko da, no? Kag urupod na ton nga tinluan di. Ngay sa siip bala siya lang gidya ang nag-iisahanon nga makatinlo sang imahin sang syudad. It's not simply up to him. Dapat kani may insulto kamoy kita. Kung wala kundi magpulis may Mabilog, mintras tanto mo tsingo aton nga imahen, that would be an insult to Mayor Jerry Treñas. Because it would take
the homecoming of Mayor Mabilog to cleanse the image and reputation of the city. Meaning, why datsoy, why topay, no hotel eh. Ang liderato ng Mayor Treñas mangmuna because it would take the comeback, the return of Mayor Mabilog. Because it would seem that it is only Mayor Mabilog who can redeem the image of the city. See? Oras na alas 8:26. Ining partiya sa pagtinlo sa iya sining nga pangalan. Istoryahan tani. Sining tarakagina, this is the God-given right of Mayor Mabilog. Life Extension Vitamin D3. Hypertension, isa know personally nor did I benefit in any way from any illegal drug personality in Iloilo or anywhere else. After 7 years of exile, dahil sa napolitika at walang basihang mga akusasyon, kaliwat ka ng mga paratang at higit sa lahat mga banta sa aking buhay at sa buhay ng aking pamilya, narito po ako ngayon at humaharap po sa inyo. Naging kabataang barangay chairman, number 1 city councilor, vice mayor, at mayor in 2010, 13, and 16. And was fortunate to have been chosen as the top 5 world mayor in 2014. That also included the former president as a nominee. In the campaign against illegal drugs, as mayor and as mandated by law, I am aware of my authority to set local policies and priorities related to crime and drugs. I'm also aware that under the law, the PNP and PIDEA handle crime investigation and response, and the combating of drug trafficking and enforcement of drug laws, while the mayor relies on the police and PIDEA to implement them. And so when I became mayor, and having made aware that there were existing drug groups in the city, I immediately initiated anti-illegal drug activities, campaign and policies, among others, multiple programs, one of which... Now, as we were saying kagina, bilang kumamati lang kita sa debarwa kay Mayor Mabilog. Daw priman ba lang in our hate for Ferdinand Edwin Marcos, ang tatay ba nga Marcos, no? Pero na nangambal kita sa kay ginakaugtan ta ang tatay nga Marcos kay nagdeklarar siya martial law na patihan ta na uncritically ang tanan-tanan nga nagambal nga siya ang nagpatuto sini sa pagpamumba sa Plaza Miranda. No? Bangod kay may mga sektor man sa tomatino nga gusto magmanipula, bara? Sang kaugot? Tao at that time mamakon mo nga, papatihon mo nga, ining si Marcos ni siya na nagpabombato sa Plaza Miranda. No? Tiyuning tao nagdugang pagid alboroto. Sa kaugot at that time sang pumuluyo, bisan jutay nga sulsol, bisan jutay sinibanwa nga, hindi man niya gani si tatay nga Marcos gid ang may kahimuan, mapati na niya tao because people at that time were already uncritical. No? Igo mura sang ulihi gani nga ako sang NPA, sila ganito yung nagpabomba sa Plaza Miranda. And so, ang revisionism of history is not that bad. In fact, we constantly revise history. Sa mga sala kag mga palta nga detalye. It's not bad. What is bad is historical denialism. Tayo na yung pag-revise mo for a good cause. Ngayon revise mo gani kay gusto mo tadlungon. Pero lain naman niya kung ginadeny mo ang mga bagay nga nagkaranabo.
gina-revise mo para tadlungon ang sala, pwede. No? But kung gina-deny mo para mangin pabor sa imo ang narrative apalso, no, as to Mayor Mabilog's clearing his name, sabi niyo, we expected more humility from Mayor Mabilog, Kontani. He has not advanced any clear justification. Kung nga ang drug problem sa tumatinon sa idalom niya went unchecked. Ano to kumatinig? 2010, 2016 hasta, no? I do not know what's going on in the mind of Mayor Mabilog. But if up to the last minute mag-insister siya nga wala problema sa droga sa tumatinon diri syudad, he will not be providing any closure sa sugilanon ta sa aton sining away kontra sa illegal drugs. I don't know if he would be able to cleanse his name. I do not know if he's going to be able to redeem his reputation. Kung magpadayon siya nga magpangita sang wala dire wala didto nga mga rason. For example, ano gidabi ang problema kung ako abi in all humility ni Mayor Mabilog? What does he stand to lose? Kung magambal abi siya, I'm sorry, nagkulang ko. Because really he did. Nagkulang din man siya, hindi ba? You would probably ask the question, paano mo nahambal nga nagkulang siya? We will prove that, kanisan by Aksyon Justice, no? In just a short while. Ning mga hambal nga may mga awards sa kuno kay dinanin kuno to sa PDEA. He was recognized kuno sa speech to ba sa Quad Committee investigation. He was awarded kuno by the PDEA in 2014 for having activated 100% ang badak diri syudad, ang Barangay Anti-Drug Abuse Council bla. You know that is wrong. Way back then, ginapamasawan tapaganin ni Banwa komentaryo kung nga wala sang activation sang badak. Pwede tama na malingling. Kung na-activate ang badak, tingaway budget, ang ikadak how. And we have the documents to show. Dugay-dugay, paplastar, tanag Aksyon Justice sa Havana, Pamplona. Mga nangyanin natin, ano nagidabi ko ng ambas Mayor Mabilog, nagkulang ko. I am sorry. No. We thought he would say, pasensya gid, ginkulbaan ko. Kay grabe sila that time. Tanan-tanan at that time nga mawaslikan sang laway sa nagapadiwal nga buldog. Ginakurog mo. Makon mo driver nila may 45. Tinangligid munot na to, hindi bla? Nagdungan na lang sila tuya sa salakyan sang election officer sa Dumangas. Tiniro niya. Driver, sang Melvin Taxi. May 45. So makakurulba sa mga kurulba. Pwede mambal na ni Mayor Rason. Tudlo na nga kay Mayor Mabilog nga kung ano mga rason niya eh. And yet, he persists. And saying, he was justified. He refuses to eat humble pie. Hindi siya magpakanubo. Mo ganito kay ginangambal tang ining pagtinlo sa pangalan sa syudad, sa reputasyon sa syudad. Ngayon mo, it actually gives us an insight. Suriton ko na nga, nagapakita lang ni Banwa kung ano ang karakter ng Mayor Mabilog. Ngayon mo daw siya ng sentro sang universe sang syudad. Nga siya lang gid ang makatinlo kag makapabangon sang reputasyon ta. Nga
nga way ini Datsoyas Jerry Treñas. Ay hindi kaya ni Mayor Jerry Treñas. Ang ulaton tagid siya. Ang second coming of Jed. Ining mga ginpangambal nato never happened. Mayor Mabilog would rather say in his off-tangent excuse niya ti maron yun niya yung honor sa committee ba niya sa quad committee ng inambal mo. As mayor, wala malakip na sa trabaho ko ang enforcement kontra sa illegal drugs. Oh, really? Alungi, Mayor, kasi kung mag-interest ka pa dalagan, sukton ka na mo sinadira. Sino ni Mayor Mabilog? He doesn't even know kung anong tsura, kung sa shabu, kaya gani siya katilawan marijuana. Tinaway taman na ginambal nga dapat kabalo ka nantilawan mo tarang-tarang nga drugs. Because otherwise, addict ka man karon, di ba? Dawin may nangambal nga, dapat tilaw ka ni marijuana, kasuyop ka ni rugby, tapos nakahigop ka ni, karuro ka ni shabu, para nga bilang mayor, you can act on the enforcement of laws kontra sa mga drug lords. Ito hindi man yung requirement. Nga tilawan mo anay syo, chongke, marijuana. Nga tilawan mo anay higo, ahaklo rugby. Ano pagid? Solvent? Ano nga maruro ka na isabo para nga, mugli ni, arin nyo ay. Daw hindi man yaban requirement ka muna. Ano ang angot sina sa kampanya kontra sa illegal drugs? Kay siling ni Mayor Mabilog, daw gusto niya ba pag-on siya nga, he has no police training. Ay, ti kumaka muna, tanang-tanang himonta, Mayor, police na lang eh. Para may police training. You know fully well. A mayor doesn't have to make arrests. Iway man taga ni inagambal kasi Mayor Mabilog yun mang lagas. Sino nambal sa inyo dahaw nga Mayor lagsa ni si Boyet? Lagsabi ni si Buang? All he needed to do was define city policy against illegal drugs. Ano man na sa local government code? In fact, makita nyo gani na sa provisiones ng local government code, inapanugutan nga ni sang kasuguan nga magtaklos pusil ang mayor nga for the protection of his life. Because critical ang function sa mayor mo. Pero hindi pwede kambal ang mayor nga tiway ko da, sorry. Why gid ko na bahay na intindihan? I cannot enforce the law against illegal drugs because I have no police training. Pero na karong inambal, Mayor Mabilog, kung wala ka police training, hindi ka pwede mag-mayor. Naman ang gusto pag-on Mayor Mabilog eh. Dari ka naman lagi commercialan tare. Oras sa bani, oras 8:39 na. Ayos lang, basta kasama. Konting tanduay light, buo ang kalooban. Tanduay Light, gaan ang tama, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Araw-araw man ang laban, buo. Dilis kung kasama yung kasama ba? Mr. Chairman, yes, the name is listed. Right from the very start of the Duterte administration, he was already listed as a high-value target. And also, yung kay Mayor Tony Halili, and also the Mayor of Navarro of Zamboanga. These are the things that we need to clarify. Siguro ganito na lang, bigyan na lang lahat ng listahan kung kasama sila sa first list or pag hindi sila kasama, yung second list. Yes, Mr. Chairman. Okay, with that, Mr. Chairman, I'll be yielding back my time and I'll be asking na lang po in the next issue. Thank you so much. Thank you because you have already consumed your time, Congressman Fernandez. The next to interpolate, the second to the last is Congressman Richard Gomez, and then last would be Congressman Acop. Then we proceed with the topic for today, which is Pogo. Congressman Gomez, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. Mayor Jed, will it be okay if I ask you some questions? Yes, Your Honor. Thank you. I was also a mayor
during the time that you were mayor on your last term. Yes, Your Honor. And there are just some things that I'd like to ask. First, are you convinced that during the year 2016, our country, the Philippines, was already in a narco state? Do I recognize it? Do you think that the country was already in a narco state at that time? Your Honor, I was mayor of the city of Iloilo. What I could speak of, Your Honor, because I don't have the data in the national level. Yes. So all that I have is as far as the city of Iloilo is concerned, Your Honor. With regards to Iloilo, during your term, was Iloilo drug-free or drug-cleared? Your Honor, there were existing drug personalities in the city of Iloilo. But as what I've stated earlier, Your Honor, that as far as being mayor is concerned, the function is for policies and Yes. guidelines, while the enforcement is based on PIDEA and the police and the PNP, Your Honor. And every month we conduct our anti-drug abuse councils meetings, wherein the PIDEA regional director would report, as well as the Philippine National Police would also submit and do their own presentations on the report. And while Iloilo City recognized, but as I've said, Your Honor, the report of the PIDEA then regional director, Paul Ledesma, said that Iloilo was only third least affected in the country, Your Honor. So, and since they are in charge of all the data, I believed in him, Your Honor. So, Mayor, will you agree with me if I say that a city can be drug-cleared or drug-free if the mayor wants it to be, together with the help of the PNP? Yes, Your Honor, but again, enforcement and the enforcement, as mandated by law, is done by PIDEA and the PNP. And yes, Your Honor, this representation has, in several meetings, which is in our in the agenda, in the minutes of the meeting, that I have called the attention of both PIDEA and PNP to address this matter, Your Honor. And again, the reports are that, especially from PIDEA, that Iloilo City was the third least affected. And so, I believed in him, Your Honor. Yes, the PNP is under the supervision of the mayor. Therefore, if we really would like to strongly fight drugs, a mayor can do so, correct? Yes, Your Honor. As a matter of fact, during my time, Your Honor, as mayor, I gave everything that both the PNP and PIDEA asked for in terms of logistics, including support in their using the intel funds of that is allocated from the local government, that is with the local government, Your Honor. In spite of all the things that we do as mayors, Mayor Jad, what do you think is really the problem why drugs has continued to proliferate inside a city? As what I've said earlier, Your Honor, it's the system that has not been established. Your Honor, if I may say, in the local government code, the minimum requirement of a local chief executive is only 20 years old. You can already be elected as mayor, Your Honor. Municipal mayor, yes. Municipal mayor, and there are about 1,000 mayors all over the country. Your Honor, when I sat as mayor, the DILG has made seminars, guidelines on what to do on good governance. But never have I attended, Your Honor, anything about illegal drugs from the law enforcement agencies, meaning from PIDEA or from PNP. So what I'm trying to say, Mayor, is, Your Honor, is that
for us to be able, as mayors or local chief executives, to be able to be equipped with the knowledge on how to address illegal drugs, we have to undergo that orientation training or seminar from the Philippine National Police or even from the PDEA on how to address them or even to formulate these policies, Your Honor. Mayor Jed, you've been out of the country for 7 years, correct? Yes, Your Honor. And when did you come back? Just this September 10, Your Honor. Oh, because I wanted to ask if you'll be able to compare the situation in 2016 and right after you came. Unang mga balita at talakayan. Aksyon Hotline. We already have Action Justice Savannah Pamplona on the line. Sinamatin ka na saan ba Action Justice, no? At dumduman ko si Kibuloy Makoy. No? Si Rini Kibuloy pa ang tato niya. Ano ganito pa ang tato niya, Bagyo? Why did I remember Pastor Apollo Kibuloy? Tinudo properyo, mamlaki Mayor Mabilog. Blas ni Mayor Mabilog, tinluan ko ang imahin sa syudad. It's as if siya lang idyab lang makakayas na. No. He did not even include the Ilonggos. After 7 long years of having time to think for himself. Way gapon gali masumalangan, way gali gapon masugata ni Mayor ang ginatawag si humility. No? Gin-expectar ta, so we mentioned kagina, ano na ginabi kung ginambal ya sini nga? Nagkulang ko, sinsya gino, nga kinulbaan ko. No? Although sini sa amigo, kung paano abi sa kulbaan? Kaya damo litrato niya, upod sa panyapon, kaon, sa iban sini nga mga drug personalities. So ay kulba, you dine and you wine with drug personalities. Siguro man, balibal niya, paano yabing bala nga drug, dira nagasulod ang inconsistencies. Sila nga na-activate yung badak, ginawardan gani sa sang PDEA as early as 2014. Ting badak ni Banwa, isa sa mga obligasyon sang Barangay Anti-Drug Abuse Council, ilista ang mga drug personality sa barangay, i-identify. Tingnan nabasan, may mabilog to. Tingnan na nakita, ay, si Kwan Gali, ay, sos, hindi gano'n ka naman ang kantis barangay nila to, kay Budlay Glini, ari gani siya di sa listahan. Hindi bla? Hindi ko magupod sila to panyapon, no? Hindi gani ko magmaninoy, bata niya snake. Kay Budlay na, no? Wardan ka sa PDEA for 100% activation of badak. Ano say, a total of 180 badaks. Katumbas ni sa 180 man ka mga kabarangayan. And you did not know? Nga ngupon mo kaon, drug personality? Pigaw eh. So he expected Mayor Mabilog to simply say, I'm sorry. I was wrong. Nagkulang ko. Ginkulbaan ko. No? And siguro ang mga kasimanwata would be understanding enough. Tipiro naman nago kapag sa rason nga ano yung way quick balusin na kaya gani ko kita sang shabu, tsura sang shabu. No? Oy gani quick tilaw marijuana man gani ko way nakambas Mayor Mabilog nga why kuya kabalo ko nanong baho ka shabu. Nga kinanglan mo na parang nga mangin mayor ano ka K9? Maninghot-singhot. Maninghot-singhot kay muya ko ano baho sang shabu. You don't need that bilang alkalde. Hindi ni requirement tagod to sa nga mangin alkalde. All we needed to do was for you to enforce the laws and define the anti-drug policy of the city. Napabugal ni Mayor Mabilog. Ginawardan sa kuno sa PDEA. 100% kuno activation sa badak. As of 2014, tingayon padalaan kasulat ni Marojas. Kaysa una to, nagpadala sulat si Marojas as Secretary of the DILG. Obviously, lipat kamos na. Nga nag-call sa attention sa mga alkalde nga may mga drug areas pa sa ila sininatungdan nga mga local government units.
if the anti-drug campaign of Mayor Mabilog was that serious. Bela na mga puro panyapon upod sa mga drug personalities, ha? Iti politiko siya, basi irason niya nga hindi banta pwede ka pamilya, hindi. Although, if it's going to damage her reputation as a politician, no, you should be careful, di ba? No? Ano, nagpa-picture lang ganito kay Alice Go, ganito, intriga pa si Marbil kag si Secretary Abalos. Tinapangapan niya pon ka drug personality siya ba ito pogo lang niya si Alice Go. If such was the case, nga wala budget ang ikadak arigin o sisa ni Action Justice, ha? Dali ka lang, oras na ba ng alas 8:51 na. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Para sa babalik-balik nga sakit, Skilan, Celine Plus. Buligi nga madula ang immunity gap. Mag Celine Plus, adlaw-adlaw. Rexidol Forte. Mas dasig banat sa bughat. Nga may upod sakit ulo, sakit lawas o konhilanat. Nutriplex Syrup. Nutriplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa. Nga mga katulong, ang mga katulong, kaya mga yun, kaya namin ang alam mo ito sa Quadro Committee na ito na resource person. So, ang Quadro Committee, explain lang, kaya supposedly, kung kanin ang daw, it's a right day, harap ako sa pag-isip yung celebrate sa ako na birthday. But seeing the opportunity and knowing that the administration of the Philippine government right now under the leadership of President Marcos or BBM now observe guys and I pasko sa akon nga buot para nga magpaulit din kag mahatag ko ang akon nga istorya ko ano na ako. Ang akon nga istorya ambal ko naman kahapon gusto niyo materials dito niyo na lang baon kay for public consumption man sa tanan para kay pagkatapos hindi makatapos sa school. So, I'm sure tagampaw na unahan para para na mga basta ka mo dito tapos ako pag-abot ko. Malala ko ni Tita Berto de Okay, so ako na ang istorya kung may alam pa ka mga itamangkot, ligwa ka mga magpamangkot sa inyong pamangkot, pamangkotanon. Pero, gusto ko mag-calculate dito kay ang ako nga target nga time na mag-calculate dito sa siguro alas 10. Okay, alas 10 na siguro. So, kung pwede, kamo na lang kooperan kay maglabot dito, mabakot pa kami gawin sa ako, kay sa iya. No, sa aton nga, ma-participate ako ng mayor sa aton nga. Yeah. Aksyon John, good morning. Aksyon John. Yeah. 7 years, darkest life or moments of their life, no? And sleepless night. Same with us. Nahambal mong baseless accusation of the former President Duterte about illegal drugs. No? The feeling is magkal, Mayor, because balay mo man nga surradyo ng dugan sa illegal drugs. No? Yes. Gusto na may paabot nga as in your private capacity, ano pang mahimo nato against illegal drugs? Sige pang illegal drugs sa sulat sa Iloilo. As private person, in capacity, may mo kita. Unang beses sa sunod na kapanalan sa Iloilo. Dahil kabalawang kita sa ating organisasyon sa Mabilog. Siguro, misunderstanding lang. Pareho sa ginambal ko dito sa Quadro hearing.
sobra 1,000 ang municipal mayors. Ang city mayors, mga 150, I don't know, 143 pag-anin ko. I don't know kung pila na sa buwan. Ang nakasulat sa local government code, 20 years old lang, pwede nakapaglagan kung maging mayor. Kasi nakita naman sa mga dami sa mga pagkakataon na nagkakalagan, mga puro mga mayor, mga local executives. Ang pamangkot ko, dapat i-equip na sila naman sa kampanya against illegal drugs. Sa ako ni case, pagpadalagan ko, halin ako sa negosyo, halin ako sa business. 2003, dito pa ako sa Makati. 2004, nagpadagan ko din. Naging konsehal ako ng buwan. Tapos, naging vice mayor. Tapos, ito katuloy, naging mayor na ko. Ang naalyan ko, ang ako expertise, business and management. Naalyan ko na training na tinatag sa ako sa DILG, kagtanan ng mga ahensya, good governance, pangimanwa, as far as disaster resilience, fiscal management, but never, wala gid isa ka training or seminar parte sa enforcement sa kapulisan kag sa kampanya against illegal drugs. Para nakasulat, policy lang sa local government code, di ba sa local government code, policy making ang iyasang alkalde o local chief executive function in the campaign against illegal drugs. Although nga may ara sa administrative power over the police, pero ang PNP at ang PDEA, sila ang mga primary agencies na in charge sa enforcement. Kaya nakasulat nila na ang mayor totally rely sa PNP and the PDEA sa enforcement sa laws against sa kampanya against illegal drugs. Wala din ko kaagi sa seminar. Kung pamangkuton ako at that time, first ko nag-vlog, yes, kulang ka namin, para kagalaan mo, para kabalo ka kung anong meron mo. Ang ako na yan lagi na safety. Amo lang na. Tapos sa business, estudyante, nagtrabaho, naging negosyante. Ginpili ko nga mayor, may qualified na po. So, it is, ginambal ko na dito sa Quadcom Committee sa Richard Gomez. Kaya mali mayor sa Sakula. Kaya saan ako niya pinapalabot na dapat instead sa mayaran na seminar o mayor ang pinatawag na at least ko maglakad palagi po ako lecturer na sa mayor ga-lecture ako pati sa good governance sa DILG. Pero never nga mayaran sa police, never nga mayaran sa PDEA. So, mo ito pinapalabot ko sa ilang at tinanlan. Kamo, sa media, i-encourage nyo ang kongreso, ang local, ang nagahimo sa KNAI, kaya lang may training. Why ko ganit? Yes, why ko ganit? Kilala ko. Sa picture ko lang nakita na sa book. Wala akong katulaw yung maniwala. Oras sa Banwa in punto las 9 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Abalik sa aton sa iba nga pagpangarag na kasanbay sa Action Justice sa Bana Pamplona, siring ni Mabilog niya. Way ganun ko may mo at time niya kay way kuya police training. Way ganun ko niya kabalo ko na tsura ka siya bu. Way ko ganun niya katilaw yung marijuana. Amo ning rason ni Mabilog nga sa Sept gusto niya ihambal nga way siya ng kampanya at that time kontra sa illegal drugs. So kung wala niya gin seryoso because way siya kilala ko ng tsura sa siya bu.
As mayor, do you need to do that? Do you need to be equipped with such knowledge? Tingala, taman nga ang sabat ni mayor at that time mo niyo. Hindi kuno alarming ang illegal drugs. It's not alarming here in the city of Iloilo. Amo na to nga gapalanus mo ni si Polidesma. Si Polidesma that time ang sa PDEA, ni Director Polidesma. Gapalanus mo, nagaturo tumbling nito ibang pulis dakpanaya sa hasta sa probinsya, by the way. Kaya naman kuton mo mapisga na ganito ang kamanagko sang nadakpan niya. Di mo kuha drugs mo sa syudad. Ang tutuod siya na direbanwa. Si Mayor Mabilog was unperturbed. Unaffected but unbothered. Wala niya yagin batsyag kung ano epekto sa tumatinion sang illegal drugs sa mga residente sa syudad. Hindi siya pwede kahambal nga ang rason lang kung nga waya maaksyonan kay way siya kilala siya bu o dat gintugyan niya sa PDEA. Kaya kung gintugyan niya sa PDEA, ang botse ningon gin blanco sa sang PDEA. Look what happens, no? Kung di ka kabalo, bila sa nga gakarambula imo sini nga suglanon, amo na kung way kagahambal sang matuod, way kagahambal ka butiga, wala ka lang gahambal sang matuod, no? Kay gakramutsing ka, gakarambula ka, inconsistent ka. Mambal siyang hindi alarming. Tipro ga ligid-ligid na itong mga taga-PDEA pang dakop mga adik. Kung na-activate siya ang badak, so gin-recognize sang PDEA, 100% activation sa badak, ko ikikilala kung sino mga adik, de. Ari pagid, kung gin-seryoso ni Mayor Mabilog, pila ang budget kontra sa illegal drugs nga na-incorporate sa ICADAC. The ICADAC is the Iloilo City Anti-Drug Abuse Council. Action Justice, come in please. Gina-check naton sa record ng sanggunian na panlalawigan kag nakita naton panlunsod ko Action Justice. Sangguniang panlunsod Iloilo City Council. Nakita naton halin 2014 October 2016 ang aton nga record sa annual budget. Abi ko gani sa Ilocos na sa probinsya. Hindi sa aton nga record sa annual budget kada tuig wala sang item nga may allotted budget para sa Iloilo City Anti-Drug Abuse Council o galing sang 2014 may ginpasar nga supplemental budget number 2 kung sa diin ang pondo para sa Iloilo City Peace and Order Council kag Iloilo City Anti-Drug Abuse Council 51,790 pesos. Sa kadako, okay. Let's start with 2014, abi, no? Pero haling mo supplemental budget, pero meron sa'yo paapas na. Kung sa aton, pero lipatan na dumduman. Yung kuhan galito, kaya ginabalbal na tadi sa radyo, pa kuhan niyo man na karoon si Saon na nila. Pila ang ginahatag para sa, pila ang pangkabirugan nga budget, annual budget, for 2014 na Action Justice? 1.48 billion. 1.48 billion. Alright. Wala sa original nga budget kidya, wala manakip ang para sa ICADAC or the Iloilo City Anti-Drug Abuse Council. Yes. Okay. Ginpaapas lang. Yes. Pila ang ginpaapas nga budget? 51,790 pesos. Oh, kadako-dako, 50 mil gid. Alright. Tiko lang taon naton, mayo pagalito ang beautification. Amo ni ko nga ang that time si Tibor ni ang date damo sa City Hall. Amo ni ko nga ang agin muno taning action na Feby at that time kay Tibor. Ning parte bila sa ulihin ang inbantog bila nga beautification. Kaya ang budget sa beautification mayo pa kay may lapit-lapit 2 ka milyon, 1,941,000. Diri na nagsugod.
Pero ang budget kontra sa illegal drugs o kon kriminalidad nga may kangtanan sa illegal drugs, wala 50 mil, paapas pa. Beautification program, 1.9 million. Beautification. Amo ng context, amo ng background banwa ko sa unang batian nyo na. Ang beautification. Ato blang ginapanalambiton sa una bla ni Kapulot bla. Amo na kay natukiban pa nga wala gani budget kontra sa illegal drugs. O kon sa kriminalidad nga tugas ang illegal drug trade. Di may paganing task force on illegal parking, may 2 million, no? 2.5 million. Price monitoring project. 2.5 million. Kaya, be, figurahan nyo, be? No? Ano pag damo na di Aksyon Justice. Pero, well, I think you get the point already. No? 2014 na. O 2015, Aksyon Justice. Ang 2015, Aksyon John Paul, ang annual budget niya, 1.69 billion pesos. 1.6? Yes. Okay. May budget sa ikadak o wala? Wala. Naman liwat? Naman nga bali mayor, nga niya, seryoso sa kunin may award gani ko to sa badak-badak ko man tita ni kung digin pakita niya di nga seryoso siya. Wala budget para sa ikadak? Wala. Pero sa confidential and intelligence funds pila gani? Sa confidential and intelligence fund, 9 million pesos. Pakita niya. 2015 ni mo. Sunod tuig 2016 election. Ari pagid ang beautification program naman liwat to. Diren sa beautification Ang beautification plan ni 10 million, Aksyon Justice? Yes, Puryaga ba? 10 million? 10 million? Oo. Grabe yun. Way ikadak ka? Okay. Sa 2016? Ang 2016, 1.81 billion pesos ang annual budget. Ang para sa ikadak, wala sang allotted item. Wala na maliwat ang ikadak? Wala. Man may pagsunundan siya nga dapat mahatag kagid budget sa ikadak. Pero wala ginpamangkot ta ni at that time because ni nga ni naton at that time ni naton mayo pang beautification. Dari naman lang taon ta naman dibing beautification dibe 2016 dinay man. Okay. Ay. Dahamo pag ni brasahon dinay yon. Beautification. Ari naman siya. For 2016, 11 million na ang beautification budget. Tipro si kadak ko ay Aksyon Justice? Wala. Okay? So, I guess that would serve the purpose already. Tag naman na. Bisan mo lang ni Aksyon Justice, no? Kay jab-jab lang tanay, we'll get into the details of this. No? Iba sin lipat para sa may Mabilog bla. Kaya may schedule kita sa kay po may kagawad Florida Love. Aksyon Justice, dilen tanay. Salamat kid Aksyon Justice. Sa panahon subong kita sa aton ko po yung dagmangluya inatungod ila kinanglan naton lawas ng dugang vitamina. Ila keep sanitary routine. Ang pag-inom sa Dr. C sodium ascorbate with powerful combination sa kantaran vitamin C. What's mo in the yesterday may zinc na nagbabakod sa immune system. Ag 1,000 IU ng vitamin D3 nga makabulig pa bastog sa bone health. So, dahil sa ginimag-social ato lawas, tungod or base. Mayara man na Dr. C, vitamin C for kids with zinc, kag Dr. C Max. Sila kit pang pag-inom sa Dr. C sa daily routine para sa mas mabaskog kag healthy nga lawas. Actually, dyan po is, nagawa ko talang gid. So, in nga report kita na baton nga ang opisina sa Public Order and Safety Management Office ginaran sa kita sa area subong kay malapit man lang kita ang initial information nato na laptop nakuha. Ginransak ang liwat Aksyon Justice? Ang opisina sa Public Order and Safety Management Office. Report! How ironic, no? How ironic
opisina sang ano ganina, POSMO, Public Order and Safety Management Office. Yes, ari na kita Ginransak? sa may daan nga BFP ng una, may kapulisan naman dire. May establish lang kita sa nga ton Ano ang nadula? Initial na laptop. Sino laptop? Iyagi sa opisina? Oo. Laptop? Laptop. Di naglabay. Alright. Sa third floor, Aksyon na John Paul ang opisina. Bago lang din kita sa about sa area. Report! Alright, balikan ka naman na karoon Action Justice, no? Kay nakaschedule kita sa kay former kagawad Plata del Nava. Thanks a lot, no? Action Justice, Sabana, Pamplona. How ironic sa nasiring tanan, no? POSMO, opisina sa Public Order and Safety Management Office, ginransak. Report! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sunmig Light. Get into the light life with Sunmig Light. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Right Med. Pag may check, that's the right one. The right one is Right Med. Champion Supra Clean. Champion sa linis. Champion sa bango. 4.75 SRP na lang. Farex E. Ang vitamin E na kayang araw-arawin. Hemorrhage FA. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemorrhage FA, the blood vitamin. Sa detergent nimo, basig puro bula nga nalimpyo ba? Sa bagong Ariel Clean and Bright, ultra bula! Mas mabula sa Ariel! Ultra limpyo sa Ariel! Sudsing tested versus P&G detergent. Cleaning tested versus brand X. New Ariel Clean and Bright. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. Champion Supra Clean. Champion sa linis. Champion sa bango. 4.75 SRP na lang. Congratulations to Margarito Mosqueda of Haro, Iloilo City and Josephine Delaliana of Molo, Iloilo City for winning a brand new Toyota Avanza with full tank fuel from Petron plus 1 year free groceries. All prices are tax-free. Shop and win 24 Avanza Bonanza. Aton gid ini. Laging pagod sa trabaho at kulang sa pahinga? Ayon sa mga pag-aaral, pwede itong magsanhi ng kakulangan ng sustansya na maaaring magdulot ng alta presyon, mataas na blood sugar, pati paghina ng resistensya. Makakatulong ang pag-inom ng Centrum Advance araw-araw, kasabay ng tamang pagkain at exercise. Ang Centrum Advance ay complete from A to Z, tulong sa malusog na puso, normal blood pressure at blood sugar. Tulong din para sa energy at resistensya. Simula edad 20 pataas, alagaan ang katawan, kasama ang Centrum Advance. This has been Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance every day. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makapun sa tron? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makapun sa tron? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sunmig light so bright with my friends. Show off my light in the club or in the sun. Sunmig light, let's have fun. Da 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 da. Show your light, your Sunmig light anytime, anywhere. Light dito, light doon. Sunmig light, show your light, got anong light, lightless worries kasi low calories. Light dito, light doon. Sunmig light. I keep coming back to the light life. Into
Light. Drink responsibly. Hi, it's Dara. Bili na ng San Mig Light sa supermarkets and convenience stores. Drink responsibly. Sa Iloilo, Aksyon Radio. Oras sa oras 9:15 na. We have former Kagawad Plari del Nava with us right now. Good morning, Kagawad. Si Aksyon John Paul. Good morning, Aksyon John Paul. Kasi mga tagpalamate. Salamat sa oras, Kagawad. We heard you in one of your vlogs. Mention natingwan mo subong nga makambal man sa Quad Committee hearings, no? Why is that, Kagawad Nava? Well, actually, hindi lang sa Quad, no? Pati subong gina-arrange naton sa Committee on Drugs sa Senate kay Senator Bato. And for me, Aksyon John Paul, there is compelling reason. There is a compelling reason kailanlan mag-appear kita in order to rectify siyang mga misleading, kag false nga mga narrative, kag pag-distort sa mga material nga facts and circumstances regarding sang illegal drugs diri sa syudad Aksyon John Paul. Some would probably say nga ining Quad Committee investigation, pero yun sinisang kumpare ko nga, ang punto abis ang Quad Committee investigation is it's going to investigate in aid of legislation things that had something to do with human rights violations, extrajudicial killings, and Chinese criminal activity diri sa Pilipinas, ang Pogo, among others, no? So why do we have to talk about illegal drugs, no? Well, because part binabistigaran dira is the extrajudicial killing and the war on drugs, kag ang plot nga gina advance dira sa committee ba is to make sure that the Duterte administration would be held accountable for the extrajudicial killings and tanan nga nakabig nila nga harassment during the war on drugs. Precisely, they have accommodated Mabilog because they are of the belief nga makabulig si Mabilog substantiate siyang amo nga plot nga maka dumok sa kay former President Rodrigo Duterte. And so, para sa aton niya, hindi kita privy dira, wala kita concern kung ano man ang plot, anong script, ano ang ultimate nga agenda sang Quad Committee. It so happened that Jed Mabilog testified on something that we know that it is false. It is not true. It is misleading kag he's trying to change the course of the history sa away kontra droga. Something that we will not allow, something we will not permit, because just like him, we also have experienced the same fear, the same terror. So, hindi pwede nga i-undermine niya ang tanan nga effort, i-discredit niya ang tanan nga tikang nga ginubra sang pila kabilog ng mga tao nga naghalad sang ila kabuhi, nagbutang sa ila pamilya sang risgo. That is why it would be unfair for all of us, kita nga mga gagmay nga mga tao nga nagbandira sang kaugalingon naton sa away kontra droga, na ultimately it will just come to the point nga madula inatanan. It will just defile the memories, the efforts, etc. Something ang bako, Jed Mabilog has no right to reshape the history sang away naton kontra droga Aksyon John Paul. Well, you cannot talk about extrajudicial killings without talking about illegal drugs, sabi, no? So these two would have to come together. You cannot have one and not have the other, no? So managuro kun nga kinanglano naton ning i-remind aton kaugalingon nga imposible nga maistoryantang parte sa human rights violations, extrajudicial killings without necessary setting the backstory at that time, parte sa problema sa illegal drugs, no? So far sa mga nanging deklarasyon ni Mayor Mabilog before the Quad Committee hearings, no? Bagay first time pa marang to. Nga are you anticipating amo gyapon ang iplastar niya sa nga narrative
sa parabuton? Because I understand daw sunod daw, imbitado gyapon siya. Kagawad na ba? There is a subsequent hearing at the end. This time there will be questions from other members ng Quad Committee in order to ferret out the truth. Now, if they want to ferret out the truth, hindi lang dapat one-sided ang pamatian nila. If the intention really is to legislate laws that will address all these issues, hindi pwede nga isa lang kabahin ang pamatian sa Quad Committee nga maging bias sila ang gusto lang nila mabatian kung paano pakalainon ang drug war ni President Duterte. Kay kilanlanon nga pamatian man nila ang pila ka mga individual nga may ara sang knowledge, may experience, may information regarding the war on drug, because we have to remember that even prior to the presidency of Duterte, Aksyon Radio has already started exposing the magnitude of illegal drugs in the city even before Duterte. Meaning to say, it is not Duterte who encouraged Aksyon Radio. It was not Duterte who encouraged Nava, Alim, etc. para manindugan kontra sa droga. Kay even before may digong Duterte, may Aksyon Radio na yan nga nagapukaw sa gobyerno, sa city government, sa mga pumuluyo na hindi inilangulango nga issue that drug is being proliferated with impunity sa syudad. That is why nga kilanlan, we will give them the proper context kag perspective. Kay sila ya hindi taga diri, kita ya ari kita diri, aktual nato nakita. Something na hindi naton, hindi kita ka-afford nga i-conceal ang matutuod nga situation during that time action John Paul. Kagawad, there are essentially two issues here, no? Ang sitwasyon sa syudad at the time, and ining ginatindugan niya subong ni Anay Mayor Jen Mabilog, ang iabi siya nga sad story, no? Because he says that he was persecuted by the Duterte administration. So, should there be a context to that? Ining parte sa ang iya ginambal nga persecution sa iya, because I think it's a fact, no? Matag man na yang makapila ka beses sa ginambalan ni President Duterte nga dyan, ikaw nasunod sa tong mga panahon nga nagatumbalay ng mga mayor, bara nga may kaangtanan ang alan na involved sa illegal drugs, no? So, should there be a context? Because tinopril na karong nga hambalo naton sining pilit nga i-justify man ang pagpamatay sa tumatinon sa panahon ni Presidente Duterte kung ano ang context abi o kung ang background sa natungdan nga local government unit sa isa sa alkalde, kagawad na ba? Well, para sa akon, that is a separate issue. Ang extrajudicial killing, kag sa aligasyon ni Mabilog that drug is not alarming in the city. Ang konteksto lang diya nga datanaw naton, limited lamang sa hambal sang presidente nga most siyabulize ang syudad, kag sang sabat ni sang aligasyon ni Mabilog during the time that drug is not alarming in the city. Dira lang kita. We are not capable to discuss whether the extrajudicial killing was the handiwork of the government, whether there was such an harassment being employed by Duterte sa kay Mabilog, because kung tanaw naton, ang tanan na ginobra sa Duterte administration kay Mabilog are all by word of mouth. Wala sang overt act. No, wala man siya ginkuaan sang supervision sa police the time, wala man siya gin-suspend, wala sang action from the government except by threats through words. Malayo gani ini sa nagyan niya sa Aksyon Radio, because sa Aksyon Radio there was an overt act, no. That's why we have to limit the discussion, limit the siguro the clarification sa husto nga konteksto sa dira lang nga bagay, whether or not Iloilo City was shabulized prior to the presidency of Duterte, whether or not drug was not alarming, and whether or not Jed Mabilog has
a connection or link with the drug groups operating at the time, whether directly or indirectly. Dira lang kita ya. Dira lang ako ya, Aksyon John Paul. Dira lang ako yung mag-focus sa hinaang hambalanon na Aksyon John Paul. Pero tisiling ni Mayor Mabilog, do may mga ginabanse sa abis rin ng mga rason. Primera vez rin niya, he relied dominantly and largely on the agencies nga mo yung may expertise sa pagkampanya kontra sa illegal drugs. PDEA, and of course the Philippine National Police, kay sila ni Mayor Mabilog niya, way ganin ko kakita na kung nanutsura ka siya bona, kagway ko niya kaagi gamit marijuana. So, in short, Mayor Mabilog is trying to tell us nga he was in no position to determine what was a good strategy sa kampanya kontra sa illegal drugs because way sakbalo ko na nutsura ka siya bo, kagawa na ba? Now, kung sino man ang nag-advise kay Mayor Mabilog that would be his most convenient alibi, he should fire the person. Because that is a misplaced reasoning. That is a lame excuse. Kaya kung naintindihan lang ni Mayor ang iya nga trabaho, ang obligasyon, ang ginsumpaan niya nga obligasyon, hindi na siya klanan training. In the first place, wala na iya gina-training ang imo panindugan kontra kriminalidad, kontra sa mga illegal nga buluhaton. You don't have to train yourself. Ara na ya doon nga sa isa ka leader. If he is concerned about the plight sang iya constituents nga gusto niya tiluan ang iya syudad sa kriminalidad, wala sang anuman klase nga training nga makabulig sa imo. Imo na iya doon na sa imo nga pagka-leader. Now, he has to remember that he is the chief executive of the city. Amay sa sang syudad. He is the chairman of the Iloilo City Peace and Order Council. He is the chairman of the Iloilo City Drug Abuse Council. All the authority, the power, especially sa pag-budget sang kwarta, sang pumuluyo para sa away, sa kriminalidad, droga, etc., ara sa iya mga kamot. So hindi siya pwede, he cannot feign ignorance of his obligation because luwas na may local government code, may ara kita provision sa PNP Reorganization Law nga ginahatag sa mayor ang poder nga magpili chief of police. Butingon siya ang leader sa away kontra kriminalidad. And besides, ang hambal niya nga wala kuno garilay lang siya sa gina-feed sa iya sang PDEA sang police insofar as figures and statistics are concerned. Way ko kabalo kung sino sa ila sa PDEA ang may diferensya. But being the chief executive, hindi lang iniya policy making ang pagpangayo sang data nga husto. Because policy making actually is ginahatag inang otoridad sa legislative branch ang policy making. Ang execution solely ara sa chief executive. Kung may figures sa ginahatag sa imo, you have to fact check. Paano ka mag-fact check kung husto ang figures sa ginahatag sa imo? Kiti kabalo kita that although figures don't lie, but liars can always figure. So, pwede siya ka-fact check paagi sa badak. Dira niya na cross-checking kung ang report sa PDEA coincides o consistent with the result of the badak nga listahanay. Di paano ka mag-rely man sa badak kay wala man na-activate at the time kag ang mga kalabanan nga kapitanes ang ilang asawa ara sa droga o to nila ara sa droga, mangod nila ara sa droga. Would you expect that they will listahon nila iditanan? That is why you need extra effort if you are sincere. Kung wala ka naga-distance sa realidad, kung hindi ka tani siguro complacent, butanta complacent na lang din ang word na gamiton ko. Sa mga palibot mo nga ga-engage illegal drugs, perhaps wala kita nakalabot sa amo nga punto, Aksyon John Paul.
How are you doing this? Ining ambal mo nga ginapanginguan mo gid nga makahambal sa Quad Committee investigation sa hearing, no, kagawad. At are you at liberty to discuss abi kung ano ang mga pamaagi nga ginahimo mo subong kagawad na ba? May mga grupo, no, nga after na nabalita nga mahambal siya sa Quadco, may mga grupo na nga nag-contact sa aton that if I am interested to rebut just in case. Haba ko, yes, I'm always willing because ang aton malang di kamaturan. We don't want Mabilog to distort the facts for his own personal selfish interest. Tapos na ng istorya pati si illegal drugs. Wala man niya nagpangayo nga sundadyo kag kami dira nga nag-ugyon sa sundadyo sang medalya. Why man kami pangayo plake Why man kami pangayo butangan kami bilog dira nga tarpaulin sa mga plaza kag pasalamatan. But this is a legacy that we want to leave to those people who believe in us. Talagsahon niya matabo sa susunod nga a handful of people would stand para sa mga sa isa ka kausa nga gapati kita nga balido kag meaningful. Precisely, biskan wala patay kita ya kabalo kung anong matabo sa future kung sino mga presidente ya, we have already crossed the line. Whether mapatay kita dito that time because poderoso ang mga drug lords, it doesn't scare us at all. So di ko gusto nga inang ligasiya, amo naman lang ng ligasiya nga mabilin ta o nasa iba na dako nga bagay para sa aton nga hindi mo na niya maliwat ng istorya eh. Bisan balikon mo ang istorya nga na that time damo gahipos. Pero kita nga manggagmay ng mga tao nga panindugan para sa aton dako na yang nga bagay. Forever na yan naton nga it will forever etch in our hearts, in our minds, and that is something na hindi mo mabakal, hindi mo mapresyuhan nga legasiya. That is why nga pagamba sa akon sang grupo nga group of people nga basi gusto ko mag-rebut, I'm willing, but imposible sa Quadcom. Do wala sila plano nga gusto nila one-sided. So dili kita subong gatutok sa Senate and gina-arrange nga in case nga Senator Bato would call for a hearing sa iya man yang counterpart ng komitiba, there might be a chance that we will be given an opportunity not to attack Mabilog, not to accuse him, but to perhaps tadlungon ang mga bagay-bagay nga gin-distort niya kag ginpalapaw niya ang di lamang ang mga Ilonggo but ang bilog nga Pilipino sa iyang self-serving statement Aksyon Jan Paul. We would be in a much better position to tell us about this because at one point in time they very very close gid kamo ni Mayor Mabilog. You actually know him more than us. You know him more than the rest of us. Why is he doing this? Nga amuni ang sa gyapon after 7 long years si Mayor Mabilog. Siguro explicar lang namon sini kagawad na ba, no? Where we're coming from. Kay pero nati sa amon kalabanan mangguro sa Kasimanwata, we were expecting that 7 years after si Mayor Mabilog would have been humbled enough sa mga inagyan niya to simply say nagkulangin man ko. At the time siguro na miscalculate ko. I may have had the wrong priorities. Ni gani ngay hambal yabi kinulbaan ko that time kay grabe gid ila pud bisan ako kulbaan, no? Pero hindi amo nang ginrason ni Mayor Mabilog. We were expecting that para may closure ba naman ang iya gina pangita that he would have said something like this. Pero wala, no? What do you know about him? Nga ang amo pa niya ang direksyon sang sugilano ni Mayor Mabilog? Ang makita ko ng rason why he has to engage in this cheap peep show is politika. Kaya wala ko may makita ng isa ka plausible reason why he has to revisit something which has already been closed as far as we are concerned. Tapos na to ang segment sa kabuhi sa mga Ilonggo nga gitawag kita mo sa bulay. Damo na to yung naka-move on.
naglipas ng panahon, ang mga pilas, ang mga sakit wala na. But now he is trying to revisit something kaya gusto niya i-distort ang history for his own convenience, for his own benefit. Isa lang makita ko ang politika, Aksyon John Paul. What do you mean by that? Anong botsingon nga politika? May kang tanan sa iyang personal labing interes paglunsad ng kandidatura, gawad na ba? Yes, I believe so. He wants to make a comeback sa politika, or the least is he wants to endorse a certain candidate para may credibility siya in doing that. He has to take advantage of the opportunity nga may Quadcom para papatihon kita that he was innocent, that he was faultless, so that kung mapakonbinser yung mga Ilonggo that he was faultless, that he was spotless, then pwede siya kasiling may mabalik ang kredibilidad niya, either maglagan siya personally or may endorso sa kandidato nga gusto niya. Kaya wala akong makita nga rason nga kung ang iya lang intention is to cleanse his name. Kung isanitize silang ang ngalan niya, pinido ni tatay niya, sang lulo niya, this is not the proper way. Congress has no authority to determine the guilt or innocence of the person nga nadalahig sa illegal drugs. There are only two things na makita ko, Aksyon John Paul, kung gusto niya tinluan ang ngalan niya. Duwa lang kabagay ang nakita ko nga amo ng pinaka-ultimate solution to his problem nga matinluan ang ngalan niya. Number one is a Duterte recantation. If Digong will recant his statement, that will clean the name of Mabilog. And number two is a court verdict. Kung magpile siya kaso kay Digong for damages, kagmambalang korte that Digong has committed a human rights violation against Mabilog, and Mabilog is innocent of all the charges, and Digong will be penalized by the court, that will clean his name. Duwa lang. Not Quadcom, not the circus that is being done in the city of Lilo. Hindi ang pagkanta-kanta sa publiko nga as if you are a celebrity. That will not help. That is why wala ko may makita ng rason. Kung tinluan niya ngalan niya, he could have siguro done it silently without fanfare. Wala sang duro, wala nga kuskus, balungos, wala ko naman ng intention. But Jed, the same Jed that I used to know, he always loves spotlight. Paborito niya gid ang atensyon, paborito niya gid ang limelight. Gusto niya, he is always at the center of attention. That is why ang ilang script from Manila, from the US, appear sa Quadcom, birthday, abot siya, dungan sa birthday niya, everyone greeted him, damo tao, pakita, pa-presscon, kadto sa City Hall, pa-poker face, plastikanay, etc. Kadto sa iya ka gobyerno nga programa, doli tupad, ginamit ang gobyerno nga ahensya, matipon tao, makanta-kanta. Is this the kind sang proseso nga gusto ni Mabilog to clean his name? No, this is not. This is actually politicking. Politika, wala lagi dyan ibang kaya makadto sa kay Mayor Treñas, intuon niya, tumambal siya nga of the nais lang ni Mayor. Si Mayor naghatag siya sa oportunidad nga maging maayong leader. Dayawon niya ang cake yung impiparar ni Raisa Treñas. Pagkabuti naman dito sa kay Baronda, na okasyon, dayawon niya man to si Baronda, balon niya naman to nga maalam, mapisan, introduce si Sin Mabilog. So it doesn't make sense. Ang hindi consistent ang iya ginabuhat sa iyang intensyon na tinluan ang iyang ngalan na Aksyon John Paul. The momentum right now is para kay Mayor John Mabilog is actually using this right now because ang dumdum niya sa tao nga underdog may hibi no? Anyway, ano ang tsansa nga makapungko ikaw sa if at all kung may aragin man because this is right now the
avenue being ano dira naka-hook ang tao sa Quadcom hearings, no? Ano yung tsansa sa Senado nga investigasyon man kaperyoso ni kagawad na ba? There is a big chance sa akon because of that statement ni Jed implicating former Chief PNP Senator Bato. So Senator Bato is wants to clear that up. So ubra ko gid ang tanan do mahibi man ko pero kay Jed subong gapakitloy because not for myself but for the interests ng kamaturan and to give justice to those people, hindi lamang biktima ng droga sa syudad, pati those people who fought for us, to liberate us from the bondage of drugs, illegal drug trade sa syudad. Amo lang ginangakon subong katuyuan. I am making extra effort at sundan po. Right. Anyway, we'll follow through kung ano man mga developments ni Kagawad Nava. Salamat sa oras, Kagawad. Good morning. Salamat man, Aksyon dyan po, may agas tanan. Las 9:41. Kasakit sa ulo ko. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong dayon, basit may side effects na. Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Ay abaw, mahalunggid. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Good pala tumit masya. Hello, bright bar blue. Isang labatan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pala tumit masya. Hello, bright bar blue. Isang labatan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, masarap ang hanap. Royal, ito ang gusto ko. Gusto namin to. Ito ang gusto ko. Masarap, ito ang gusto ko. Royal, ito ang gusto ko. True orange, ito ang gusto ko. Royal, ito ang gusto ko. Masarap ang hanap, ito ang gusto ko. Royal True Orange. Also available in lemon. Mama, daming time sa lahat ng gusto nyo. Mama, daming time. Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. Ako si Yasmin Pascual Dormido. Kita nga mga Ilonggo, madiskarte sa kabuhi. Kung maigo sang gadululungan nga masakit, diskarte nga Rexidol Forte dayon. Mas dasig banat sa bugha nga may upod sakit ulo, sakit lawas, o kon hilana. Rexidol Forte. Mas dasig banat sa apa, isan gadululungan pa. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. May right med ba para sa allergy? Check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right ba para sa body pain? Check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Right Med. Pag may check, that's the right one. The right one is Right Med. Nagbabalik! Ito na muli ang pagkakataon mong panalo ng 1 million pesos. 1 million pesos! Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang malinis sa papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay ito sa loob ng isang white legal sized envelope at para sa iyong proof of purchase, lakipan ng tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner at Champion Dishwashing Liquid. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na milyonaryo pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakihinggan. At ihulog ang iyong mga entries sa mga drop boxes sa iyong favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. May libo-libong piso pa ang prices sa mga weekly
giveaway draws na gaganapin sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na milyonaryo pa! Champion na milyonaryo pa! Brought to you by Champion, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from August 4 to October 4, 2024. Per DTI Fairtrade permit number FDEB 197486, series of 2024. Ang imo kusog, may ikusog pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids nga gabu Safety Management Office, no? Action Justice, come back please. 18. Nagpadayon ang pag-check sa scene of the crime operative sa third floor ni nga opisina sa Public Order and Safety Management Office kung sa diin didto gid ang ilang operation monitoring office sa subong. Excuse me, no? Action Justice, diin ginada na yun ang opisina nila man? Sa tupad sa building sa Office of the Congresswoman. Kundi kon halin ka ni Bill at sabi, James Basa, no? Kung pamilya ka nung aduana na dang area mo, kung James Basa ka mariko ka na da pawala, opisina sa DTI. No? You know that, Oo. DTI? Yes, opisina sa DTI. Ang tupad yung ng building, ara pada ang Office of the Congresswoman. Okay. At may iping nga building na da. Oo. Ay nang sa iya sang Bureau of Fire Protection? Yes. Kilid gid. Dira gid kay naghali na ang BFP Iloilo City. Alright, so ano ang first floor iya sina? Ang first floor iya sang ang Task Force AKSYO, Office of the City Veterinarian, kag Receiving Office. Okay. Sang Cosmo. Ang second floor? Admin Office, kag ang Quick Response Team Office. Admin office ang ano? Admin Office ang Cosmo. Sang Posmo. Okay. Kaya ang third floor amo na ng Posmo. Ang ilang nga monitoring office. Okay. So nung agyan mo na da hagdan? Hagdan. Alright. May ang sa pinaka right sa tupad gid sa Office of the Congresswoman nga building, may door saya. So close siya. Hindi ka pwede makadiretso sa third floor nga hindi mag-agi abi sa first kag second floor. O may siprado yang alagyan diretso sa third floor sa opisina sang Posmo. Wala, malabay ka gid sa first floor. Okay, so maagi ka gid ya. First, second, antes ka makalusot sa opisina sang Posmo. Yes. Okay. Ano kada halintang na way na sang kanya-kanya abing puertahan? Why? Wala. Why man nagwardyada? Wala man. May mga sensitibo nga ginatago daw ay. Mga dokumento nila, pag mga records at the same time, office equipment, laptop, computer, mga amoto ang plastada kaina. The reason ko nga naman, Aksyon Justice, kung kinanglanon mo maglabay sa first kag second, o hindi kung may diretso yung alagyan, diretso sa post mo, because my next question is, may nadula man sa first floor kag second floor ng mga opisina?
Utod sa Aksyon Justice? Alright. Utod ka Aksyon Justice, no? Reactivate ta kay daraganon oras ta, no? Oras ba na walas 9:50 na. Agaunta, no? Utod sa Aksyon Justice. So, may nadula. Ano ganito liwat ang opisina sa first floor? Monitoring office. May nadula daw ay. First floor, Aksyon John Paul, receiving office, assist you, kag office of the city veterinarian, wala sa may nadula. So, sa first floor yung mga opisina, way sa may nadula. Wala. Sa second floor? Aman. Ay man. So, naman kasi rin kabi nga kabalo ang kawatan kung diin sa madiretso kag kung anong kuruwaon niya. O, nga daw may target na saya nga sa third floor siya, madiretso, kag dito lang sa mangkuha. Oo. Kaya yung first floor, ayan, no? Ang mas may mga laptop man na to, may mga computer man na to sa first floor. Kaya kung ako kawatan, nga masaka pa ko sa babaw kung may karawaton mo nang ko sa first floor man. Dasig nga pasulod, dasig man nga pagwa, no? Infill kag exfill, dasig lang ba, no? Tinga nga dito sa ikatatlo gisa ang makita ta sinisubong na, no? May pinangabukay aksyon na justice. O, ginpang gamugid ang mga drawers, mga cabinet. That's why nga med gamog ang salog sa third floor nga opisina. Okay, by the way, may portahan man na yan. Tes ka makasulod gid, no? Sa opisina sang post mo, no? Una nga, or sa piyak nga hagdan, may ara. Pero may ara pagid nga hagdan sa atubangan gid nga wala iya sang pertahan. Bali, dire-diretso gid ya. Kumalin first floor to third floor, wala sang pertahan. Again, anong butcheringon? May lusot-lusot, ano? Oo, may ang hagdanan nga sa tupad gid sang veterinary nga office, wala sang pertahan. Butcheringon, kung halin ikaw sa first floor, dire-diretso ka lang gid sa third floor nga or dire-diretso ka gid sa third floor kay wala sang pertahan nga naga-enclose sa mga opisina. Okay. Paano naka-gain entry ang kawatan o kung mga makawat? Nakita kita to kaina nga mga flyers nga dugin bilin Aksyon John Paul sa hagdan. Paano siya nakasulod? Dobudlay guro nga gamiton mo pang loket da sa puertahan, flyers. What we mean is may forcible entry, Action Justice. Babaw na lang nga pertahan pasulod sa opisina gid kay ang example ang usual nga nakita naton nga isa ka building may pertahan gid ya sa dalo mo kundang minigit o galing sa plastada dito kaina sa opisina sang PSTMO or sang Cosmo wala ya sang minigit sa ilang first floor nga hagdanan buot silingon makadire-diretso gid ang tawo pasaka sa third floor. No, pasang dito nebra sa third floor bla. Paano naka-gain access ang kawatan o kung mga makawat? Ginano nilang portahan? May portahan, why? May ara pertahan. Tingin ano nilang portahan? Kung wala pa gid sa information kung paano gid nakasulod kay Pero why kami nakita nga ginlocate tabi? I'll do this very quickly, no? Karang alang na gid oras ta. May nakita ka ginrongkab nila, ginlocate abi nila, Action Justice? Intak gyapon o kun amo sa gyapon ang NAB, nakita naton gani may isa to kasoko personnel nga nagakuha pa sang fingerprints halin sa NAB kay hindi man naton masiling nga na open na gid bala ang or naguba ang iyang doorknob kay wala man sang sign nga gin-force siya nga open. Alright. So initial pa rin tanan, no? I hope you'd stay with us, no? Sa mga listeners aton later on kay sketchy pa ni mga detalye karon lang, no? Kay inamat-amat pa ni Action Justice Savannah Pamplona. Action Justice, rin tani ko to ba? Salamat kay Action Justice. Justice Savannah Pamplona sa Iloilo, Aksyon Radio. Oras sa banang alas 9:54 na. Ang anan ng oras na. Salamat. Upod ta sa Matinoon diri sa studio sanday Action Kurt Sobosa, Angel Mark Rivera. Kag sa transmitter, Section Wilman Balondon. Salamat ang inyong ka-aksyon, John Paul Tia sa Iloilo.